May latest tayo ngayon na model sa Huawei, ang ating isa sa flagship model ni Huawei, ang ating Mate 50 Pro. Mate 50 Pro natin is naka-Kunlun glass na siya, 10 times drop resistance. So mas safe na sa mahulog-hulog. And then sa kanyang camera, sa front camera niya is 13 megapixel, may ultra wide angle camera with 2.4 aperture, X-Mage. So mas vibrant na ang colors ng kanyang pictures, mas clear na ang kanyang pictures. Then sa back camera or sa rear camera niya is 50 megapixel ultra aperture plus 13 megapixel ultra wide angle camera plus 64 megapixel telephoto camera. Then ang storage naman ng ating Mate 50 Pro is may 256 gig storage tayo worth 58,999. Then yung 512 gig storage is worth 68,999. No worry tayo sa processor ng ating Mate 50 Pro kasi ito ay naka Snapdragon 8 Plus Gen 1. Then 120Hz na ang kanyang refresh rate, naka curve OLED display, mas smooth na gamitin, mas mabilis na ang process ng kanyang screen. Then, sa battery naman, ang charging capacity ng ating Mate 50 Pro, ito ay naka 4,700 mAh with 66 wired Huawei Supercharge plus 50 watts wireless Huawei Supercharge. And ito ay IP68 rating na, dust and water resistant. Ang screen size nito ay naka 6.74 inch true chroma display with 2616 by 1212 pixels. Ito ang pinaka-latest na model ng ating Mate series ngayon sa Huawei. Ano po yung promo nyo, sir? Ang ating Mate 50 Pro ngayon ay may free na Huawei Free Lace worth 3,499. Free na, yes sir, free na yan siya pag mag-purchase tayo ng ating Mate 50 Pro. Hanggang kailan po yung Limited stocks lang po ang ating free lace and ang ating stocks ng ating Mate 50 Pro kasi saleable po siya sa market. Bali ma'am, saan po banda yung shop? Pwede po kayong bumisita dito sa Huawei, KCC Gensan, 3rd floor po, located at 3rd floor. Sino po yung contact number? Pwede niyo po akong hanapin, si Rona po, promoter ng Huawei. Pwede niyo po akong i-message or i-contact sa 0939-4508-902 or i-visit yung Facebook page po namin, KCC Gensan, for more updates and for more yun lang po. Promo po. Anong oras po yung ano niyo yung... Open po ang store natin from 10 a.m. up to 9 p.m. From Mondays to Sundays po. Kailan pala ito na-release? So, si Mate 50, last week siya ng November na release sa market, si Mate 50 Pro natin po. Okay, so pahabol pa rin siya sa holiday. Yes, sir. 2020. Yes, sir.